Bakit hindi lumayos pa? Kaya ko Madam. Araw.
Satu keselingkuhan.
Bango ka. Ka pa. Ano pa malapa. Kagayam. Kuya. Mo. Ano? Ano? Kulay. No.
ikaw na. Ah, Dahil ano? Dahil.
Diwarai ka.
mag-ikot? Ako pa ako. Huwag ka lang. Kawal ka ba? Sa elevator. Sa puro na, ito na naman ko. Ito, nakabalik.
Wala. Bye-bye. Guys,
yung babae. Itong kalaban. Nuwi. Itong kalaban. Sadang. Ang sagit. Sagit. Hindi ba naman taas? Sige. Pag kita. Ayan ako.
Wala ka na ito ayan.
Mahal pa.
1, 2, 3. Ba?